안녕하세요. Cami teaches Korean의 Cami 선생님입니다. Hi guys! Welcome back! Ito na po ang Chapter 14 Part 2. Kung ready na po tayo, yan, maghanda na po. May bagong vocabulary ulit, may bagong dialogue, of course, at may bagong grammar po tayo. So, Chapter 14 Part 2, let's go! Kapsita! Alright, so magsimula po muna tayo dito sa mga vocabulary po, but hindi lang po siya vocabulary, pero mga counter words po. Kung naalala nyo po yung mga vocabulary po natin, puro related sa food po, no? Puro sa tungkol sa um식 or sa 식당. So, para related naman po sa mga previous vocabulary natin, may mga counters po tayo related sa mga pagkain din. So, dito sa Chapter 14, page 165, pag meron po tayong bowl of rice. Okay. So, ang counter noun po niya ay 공기. 공기. So, pag nagbibilang po tayo gamit ng mga counter nouns, ang gamit po na number system ay native Korean. So, yan po yung mga 하나, 둘, 셋, 넷. In this case po, ang gamit po natin pag may kasamang counter noun ay yung short version, especially for 1, 2, 3, 4. Kasi yung apat lang po na yun ang may short version po, no? So, imbis na 하나, magiging 한. Kaya 한 공기. So if you want to see one bowl of rice, 밥, 한 공기. One bowl of rice. Pag dalawang bowl of rice, two bowls of rice, 밥, 두 공기. So it's always the object first before the number and then counter noun. Kaya 밥, 두 공기. Pag three bowls of rice, 밥, 세 공기. Four bowls of rice, 밥, 네 공기. Okay? So, very straightforward naman po ito. Pero, hindi lang po 공기 ang meron po tayong bowl na counter noun. Meron din po tayong 그릇. 선생님, ano yung pagkakaiba ng 공기 dito kay 그릇? Kasi parehas po silang bowl. Okay. So, ang 공기 po, 공기 reserve lang po yan sa rice. Okay? Kasi mas maliit po ito. Ang serving ng rice ay maliit po kumpara dito sa bowl ng mga ulam. Okay? So, isipin nyo na lang po pag may ulam po tayo or may ulam na may sabaw, edi mas malaki po yung bowl niya. Kaya, 그릇 para dito sa mga may ulam or 국. So, 국 meaning soup. So, if you have one bowl of soup, 국, 한 그릇. Two bowls, 국, 두 그릇. Three bowls, 국, 세 그릇. Four bowls, 국, 네 그릇. Okay? So, ano po ulit ang pagkakaiba ng 공기 at 그릇? 공기 para sa rice kasi mas maliit po siya. Ang 그릇, mas malaki po kesa sa 공기. Okay? Next, 반찬. So, ang 반찬, side dishes. So, pag may plato po tayo ng mga 반찬 or any food, ang tawag po dyan, 접시. Ang 접시 is just a plate. Pwedeng maliit po yung plato, pwedeng malaki. Okay? So, 반찬 한 접시, edi one plate of side dishes po yon. Pag two plates, 반찬 두 접시. Three plates, 반찬 세 접시. Four plates, 반찬 네 접시. And so on and so forth. Kasi ang native Korean, di ba, mas marami po tayong numbers. So, pwede naman pong damihan pa. Pwedeng maging 다섯 접시, 다섯 그릇, 다섯 공기, etc. etc. So, i-review nyo po ang native Korean numbers. Okay. So, now, ito po, dito nalilito ang mga iba kung paano po basahin to. So, inbun, so nababasa nyo naman po ito, pero yung iba, hindi nila alam. So, han ba yan? So, susunod po ba tayo sa native Korean or sa Sino-Korean? So, in-note ko na lang po dito para sa inyo na dapat Sino-Korean ang basa when it comes to portion. So, ang portion po dito, inbun, so servings po siya. Hindi lang po portion, but it also means servings. Okay? So, pag servings po, inbun, kasi ang ibig sabihin po ng in dito ay tao. So, it's a serving for a single person. So, pag sinabing one portion, it's a serving for one person. Yan ang ibig sabihin nun. So, 1인분, 1인분, 1인분. So, that's one portion. So, pag isang portion or isang serving ng bulgogi, bulgogi 1인분. Pag dalawang portion, bulgogi 2인분.
3 portions, 불고기 3인분. 4 portions, 불고기 4인분. And so on and so forth. Pag sinabing 10 servings, edi dapat Sino-Korean pa rin. Edi 10인분, 10인분. Okay? So, Sino-Korean po ang gamit dito sa inbun na counter. So, we need to use Sino-Korean. Okay, take note nyo lang po, since naka 1, 2, 3, 4 po yan, Sino-Korean po ang basa niya. Now, so dito po tayo sa official na vocabulary list po sa page 166 ng chapter 14. In this case, nasa 음식의 맛 na po tayo. The tastes of food. So, mga adjectives po ito related sa pagkain po, no? So, of course, favorite natin. Pagkain, 음식. 음식의 맛. Okay, so let me just help you guys na ang basa po nito ay hindi po uy dahil particle po ito. Imbis na 음식의, hindi po yan 음식의. Ang basa po nito ay 음식에. 음식에. Bakit 음식에? Kasi particle na po yan. Hindi po yan kasama sa spelling ng word. Kasi alam nyo na po yung 음식, no? Ang 음식 po, pagkain, food. So, ano ba yung mat? Ang mat, flavor or taste. Yan lasa. So, yung lasa ng pagkain. So, 음식, since this is a particle, a possessive particle, ang basa po nito, e. So, 음식의 mat. And whenever you see a 의 used as a particle, so hindi po siya kasama sa vocabulary, hindi po siya kasama sa spelling niya. So, particle po is read as e. Alright? 음식의 mat. Now, let's go to the vocabs. To be delicious. 맛있다. 맛있다. So, present tense, ang basa niya, 맛있어요. Polite, 맛있어요. Pag formal, 맛있습니다. 맛있습니다. Ay, in past tense, 맛있었어요. 맛있었어요. Polite, pag formal, 맛있었습니다. 맛있었습니다. So, 맛있었습니다 in past tense. And lastly, future tense po, 맛있을 거예요. 맛있을 거예요. Formal, 맛있을 겁니다. 맛있을 겁니다. Okay. Next, pag may 맛있다, to be delicious, may opposite word po tayo. 맛, 없다. Hala, 선생님, ang basa mo dito, 맛있다. Pero dito, 맛, opta. Ano nangyari? Bakit iba yung basa mo? So, let me explain na ang 맛있다 at 맛없다 ay hindi lang po ganito, strictly speaking, hindi po siya ganito lang. So, kung pansin nyo po, may ita at opta. Ang ita, meron. Opta, wala. So, there is actually an invisible space po dito. So, may invisible space at may invisible na subject particle po. So, itong E particle, ayan. So, E particle po siya. There is actually an E particle in between mat and ita, in between mat and opta. Ano nangyari? Bakit nila tinanggal? Because when you are speaking in Korean, nagtatanggal po talaga sila. Tinatanggal po talaga nila yung mga particle, especially in conversation, kasi hindi na po siya kailangan because it's already in the context. So, alam na po nila na, pag sinabi mong mashi ita ay merong lasa. Pag mashi opta, walang lasa. And they have been talking about this over and over and over and over and over again for centuries. So, imbis na ulit-ulitin lang po na may mashi, opta, mashi ita, edi tinanggal na po nila. So, they removed the subject particle now, mat, shi, mashi, because of the E and the ita together. So, parang kinombine na lang po siya. Parang naging mashita. So, parang ganyan. So, kinonek lang po nila. So, mashita. So, mashi-ita. So, mashita. Tapos dito po, mashi-opta. So, mashi-opta. Then, when they remove the E particle, wait. So, since tinanggal ko na, parang mas isolated na siya. So, I don't know really how it came to be na naging mat-opta, pero ganito mo talaga yung basa niya. When you read mat alone, it's just mat.
and then space opta. So, maybe they wanted to differentiate mashita from mat opta, kaya may pause talaga siya after mat, but ganyan po talaga siya. Wala po akong makita na further explanation so far sa sinearch ko po. Pero yan po yung isang assumption ko. This is just a theory po, no? Based on my understanding. Hala na wala po. Ayun. Okay. So, just based on my understanding, naging ganyan po siya. So, let's just try to follow yung mga natural pronunciations po nila. To be delicious ay mashita. Dito po, may invisible space na lang po. So, isipin na lang natin na yung mat tsaka opta, separate words na lang, no? So, mat, opta. So, mat, 없어요. mat 없어요. mat 없습니다. mat 없습니다. Past tense, mat 없었어요. mat 없었어요. mat 없었습니다. mat 없었습니다. Okay, so may invisible space na lang kung isipin nyo pong ganyan. So, invisible space. O, future tense, mat 없을 거예요. mat 없을 겁니다. Alright, so ito na po tayo sa to be spicy naman. Ang basa po nito, mepta. Pero si mepta ay kasama po siya sa irregular verb. So, ang conjugation po ng mepta ay iba. If you want to review again yung irregular conjugations po, you can always watch my chapter 8 video po on irregular conjugations of the ayo, oyo, heyo rules. So, me워요 ang mepta, me워요. Informal naman po, 맵습니다. 맵습니다. Past tense, 매웠어요. 매웠어요. 매웠습니다. 매웠습니다. Future tense, 매울 거예요. 매울 거예요. And 매울 겁니다. 매울 겁니다. Dapat pala hinighlight ko to in red, pero yan. So, irregular verb po, ito po yung conjugations niya in present, past, and future. Sa to be sweet naman, 달다. 달다. Irregular real po, in present tense polite, 달아요, no changes. 달아요. But when you go to the formal naman, 답니다 na po siya. 답니다. In past tense, 달았어요. 달았어요. 달았습니다. 달았습니다. Future tense, 달 거예요. 달 거예요. 달 겁니다. 달 겁니다. Okay, so 맛있다, 맛 없다, 맵다, and 달다. Next. Okay, so mga ibang mat pa rin, ibang flavor po or taste. To be salty, 짜다. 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 So present tense, 짜요. 짜요. Formal, 짭니다. 짭니다. Past tense, 짰어요. 짰어요. 짰습니다. 짰습니다. And future tense, 짤 거예요. 짤 거예요. 짤 겁니다. 짤 겁니다. Okay, so 짜다, to be salty. Pag to be bland or walang lasa po. Walang lasa, matabang ang lasa po niya. 싱겁다. 싱겁다. So si 싱겁다 po kasama sa irregular verb. Same lang po siya kay 맵다. So same family po sila. So 싱거워요. 싱거워요. 싱겁습니다. 싱겁습니다. 싱거웠어요. 싱거웠어요. 싱거웠습니다. 싱거웠습니다. 싱거울 거예요. 싱거울 거예요. 싱거울 겁니다. 싱거울 겁니다. Okay. Tapos ito na po si 쓰다, to be bitter. Hindi ko lang po nasama. Oh my God, I'm so sorry. So, dapat po, irregular po ito. Okay. Palitan ko lang. Yan. Okay. So, irregular po siya. Kaya si 쓰다, to be bitter, naging 써요. Okay? 써요. So, pag polite, 써요. Formal, 씁니다. 씁니다. Pag past tense naman, magiging 썼어요. 썼어요. 썼습니다.
썼습니다. Future tense, 쓸 거예요. 쓸 거예요. And 쓸 겁니다. 쓸 겁니다. Okay, so yan po ang 쓰다. Last, 시다, to be sour. So si 시다 in present tense magiging 시어요, pero nako-combine po ito to become 셔요. So si 시다 pwedeng 셔요, pwede rin pong 시어요, depende po sa spelling ng tao. These are both correct po. Next, 쉽니다. 쉽니다. Pag past tense, 쉬었어요. 쉬었어요. 쉬었습니다. 쉬었습니다. And future, 쉴 거예요. 쉴 거예요. 쉴 겁니다. 쉴 겁니다. Okay, ulitin natin. To be salty, 짜다. To be bland, 싱겁다. To be bitter, 쓰다. To be sour, 시다. Okay, so now we have sample sentences po. Basahin po natin. Sumunod po tayo sa proper pronunciation, proper reading po nila. You can practice copying 선생님 kung paano ko pong bigkasin or paano kong basahin ang mga sample sentences po. So first, bibimbap is really delicious. 비빔밥이 정말 맛있어요. Isa pa, 비빔밥이 정말 맛있어요. Next example, 떡볶이 is a little bit spicy, but it is delicious. 떡볶이가 조금 매워요. 하지만 맛있어요. One more time. 떡볶이가 조금 매워요. 하지만 맛있어요. Next, the food is salty. If it is salty, it is bad for your health. 음식이 짜요. 음식이 짜면 건강에 나빠요. One more time, guys. 음식이 짜요. 음식이 짜면 건강에 나빠요. And last, this orange is too sour. 이 오렌지는 너무 씨어요. isa pa. 이 오렌지는 너무 씨어요. Ito po, pwedeng 셔요, di ba? So, 너무 셔요. Alright. So, dito po sa page 166, meron po tayong BUP irregular or irregular BUP. If you already watched the chapter 8 lecture ko po, na-cover ko naman po lahat ng mga irregulars natin. But, for this chapter, i-review lang po natin kasi ang dami pong mga adjective or mga vocabulary po na kasama dito sa BUP irregular or irregular BUP family. Kagaya ng mepta, to be spicy. 싱겁다, to be bland, yung kasama po sa vocabs natin, di ba? We also have 춥다, to be cold. 무겁다, to be heavy. 가볍다, to be light o magaan. 쉽다, to be easy. 어렵다, to be difficult. 가깝다, to be close or to be near, so nearby. Ayan, so ito po yung mga very common BUP irregular adjectives. So sana po kasama po ito sa mga vocabulary list po ninyo. So let's just review one more time paano ba nga siya kino-conjugate ng tama into the present tense, okay? So BUP irregular, let's review the conjugation for BUP irregular in ayo, oyo, yo-yo rule. So this is the present tense polite kung naalala niyo po yung chapter 8, no? So our examples, we have to be easy, 쉽다, to be difficult, 어렵다, to be spicy, 맵다, and we have two vocabulary po here na hindi po siya kasama sa mga adjectives po natin. So yung kagaya ng mga flavor, 'di ba? Or mga weather, yung malamig, mainit. So these are additional po. So to help, 돕다.
to be lovely or charming, gupta. 선생님, paano naman mga yung ibang verbs na may biyop din sila, kagaya ng ipta, to wear, jopta, to be narrow, sipta, to chew, or japta, to catch. Kasama po ba sila sa mga irregular? So let's just review lang po na hindi po sila kasama. Meron po tayong biyop irregular, so meron po tayong vocabs na kasama sa irregular family, pero meron po tayong mga vocab with the same spelling but they are just regular. So hindi po sila kasama sa family na ito. Parang po siyang sa Philippines po, lahat po ba ng Ramos magkamag-anak ba? Lahat po ba sila same family tree or do they just share the family name? No? So marami po tayong kilala, they have the same family name pero hindi po sila same clan or same ancestry po. Okay? So isipin niyo po na parang ganito 'yon. So hindi po sila same family tree pero same spelling. So, they only share the same spelling. You just need to memorize. So, wala pong trick po dito, guys. Wala pong technique para ma-memorize mo tong ganito. Wala talaga. You just need to be familiar sa mga vocabulary na regular at sa vocabs na irregular. You just need to take note, mental note, mag-familiarize po tayo na ito kasama dito, ito hindi. You just need to be aware. Okay? So, now, ano ba dapat gawin para ma-conjugate natin into ayo, oyo, or yoyo? First step is always remove the. So, lahat po ito naka-dictionary form. So, always remove the. So, tanggalin po natin. Hindi na po natin kailangan. Parang X mo lang. No need. So, tanggalin na po. So, si to be easy, ship, to be difficult, oryop, to be spicy, mep, to help, dop, to be lovely, or to be charming, gop. Ayan. So, tinanggal na po natin si da. What is the next step? Step number 2 is to remove biyop. Okay, sige, sumunod lang po tayo. Tanggalin po natin si biyop. Toink. Okay, so wala na pong biyop. So now, shi, arya, me, tu, ku. What's the next step after removing biyop? Replace with u. So, we need to add u. So, siguro hindi po siya replace, pero add. You will add. Add u. So, we will add u after removing biyop. We will now add u, pero dito po si do tsaka si ko, since hindi po sila kasama, may asterisk po dito, they are special. So, imbis na add u, we will add o vowel sa kanilang dalawa. Silang dalawa lang po, wala na pong iba. Promise, I swear. So, itong dalawa lang po, o vowel. The o syllable. The rest, lalagyan natin ng u. The rest, okay? So now, since I added u at kay to help, to be lovely, naglagay po ako ng u, what's the next step? Now we will conjugate normally, following doon po sa a and o, a rules. So sa step number 4, since lahat po sila u, at ito naman u. Since u vowel po ito, we will add ayo. If you remember rule number 2, 'di ba? Any other vowel except a or u. Review nyo na lang po. So, u plus ayo, pag kinombine nyo po, pag pinagsama nyo, ay pwedeng siyang maging woyo. Pag si o naman, since o vowel po ito, we will add ayo. So, imbis na o-a lang, pwedeng maging wayo. So, now, lahat po sila may woyo. Itong dalawa lang po ay may wayo. So, to be easy, shipta becomes shwiwoyo. To be difficult, from oryapta, magiging oryo, woyo. To be spicy, mepta, magiging mewoyo. To help, dopta, is dowayo. To be lovely, charming, imbis na gopta, it's kowayo. Okay? So, that's the biyop irregular conjugation into ayo, oyo, and yoyo. And remember, meron po tayong mga vocabulary po na hindi kasama sa irregular. They are just regular. So, they just conjugate normally. Si ipta magiging ibayo, jupta becomes chubayo, shipta becomes shibayo, and japta becomes chabayo because they are regular. Hindi sila susunod dito. Okay, so now, we're ready guys for the dialogue po. So, ipe-play ko na ang dialogue natin dito sa page 165. So, dialogue number 2. So, ready ko lang po. Wait lang, saglit lang.
대화 2. 투안 씨는 김치찌개를 좋아해요? 네, 정말 좋아해요. 투안 씨는 김치찌개가 안 매워요? 조금 매워요. 하지만 맛있어요. 리안 씨도 김치찌개를 좋아해요? 아니요, 전 안 좋아해요. Okay. So, note ko lang po na merong pong missing words po dito sa dialogue po natin. So, tuwan 씨는, dito po nagsabi po siya ng tuwan 씨는, tapos 전, 찌개를, so sabi po niya, 찌개를, okay. So, medyo slight difference lang po siya. So, not very big deal naman po, hindi naman po siya big deal po dito. Ay, hala. Okay, so breakdown lang po natin. As always, si Sansing mahilig po siya mag-breakdown mentally and emotionally. Okay, so i-breakdown po natin ang dialogue. Si Lihan at si Tuan po, ang dalawang karakter po natin. Si Lihan, ang sabi po niya, Tuan 씨는 김치찌개를 좋아해요. So, 김치찌개를 좋아해요. Do you like 김치찌개? Gusto nyo ba ang 김치찌개? Sabi ni Tuan, ang response niya, 네, 정말 좋아해요. I really like it. So, ang 정말, really, 좋아해요 is to like. So, 좋아해요. 정말 좋아해요. I like it a lot. I like it very much. I really like it. So, sabi ni Lihan, 김치찌개가 안 매워요. So, this is our new vocabs po or new grammar, yung negation. So, ito pong negation term. So, an 매워요. So, ang 매워요, spicy. Pero pag nilagyan natin ng an, it's not spicy. Hindi ba maanghang? Is kimchichige not spicy? So, nagtanong si Lihan. Sabi ni Tuan, 조금 매워요. So, ang 조금 is just a little bit. So, not too much. So, 조금 a little is ibang example. 오늘은 조금 바빠요. I'm a little bit busy today. 제 동생은, my younger sibling, 키가 조금 작아요. So, my younger sibling, ang height niya a bit small or a bit short. So, hindi po matangkad. Ang sibling po niya, ang younger sibling po. So, 조금, a little bit, spicy lang daw. Hajiman, ang hajiman po ay kasama po ito sa mga conjunctions o sentence connectors. So, it's used to connect two sentences with contrary statement. Ibig sabihin, opposite po. Dapat yung statement niya, pag dito positive, edi yung dito negative. Or, pag dito sa left side negative, edi dapat sa after ng hajiman, positive po siya. Yan ang ibig sabihin ng contrast. Something is opposite of the idea. So, example sentence, 이 건물에, in this building, 약국은 있어요. Merong pong pharmacy, there is pharmacy in this building, but, 하지만, 편의점은 없어요. But, ang convenience store, wala. So, nagbigay po siya ng contrary statement. Ito meron, pero ito wala. So, there's always a contrast. So, dapat may positive-negative or a negative-positive. Something that is showing the opposite, right? Okay, so, 하지만 맛있어요. So, sabi niya, ay, spicy, may konting spiciness po siya. 조금 매워요, pero masarap naman. But, it's delicious. So, the next line, 리한 씨는, so ikaw 리한, 김치찌개를 좋아해요? Do you like 김치찌개? 리한, do you like 김치찌개? Si 리한, 아니요. No, 전 안 좋아해요. So, I don't like it. 아니요, 전 안 좋아해요. So, now, nandito na po tayo sa second grammar po natin ng chapter 14, which is the negative state or not. So, basically, excuse me. Alright, so an, negative or not. Not. So, an placed before the verbs or adjectives to negate an action or a state. So, it's the negation. So, gusto lang natin sabihin na hindi siya. So, hindi siya nag-aaral, hindi siya nagsiswimming, hindi siya maganda, hindi siya masarap, etc., etc. So, ito po, mas madali po siya pag put into practice. Kailangan po natin ng mga example, right? So first, dito po tayo sa 먹다 to eat,
Pag ginawa nating present tense, it's 먹어요. Right? So, present tense. Paano po natin sasabihin na you don't eat? So, how do we negate it? Lalagyan po natin ng an bago 먹어요. So, an 먹어요. So, you don't eat it. So, kung kumakain ka ng, for example, 불고기를 먹어요. So, 불고기를 먹어요. Pero, hindi ka kumakain ng, for example, samgyeopsal. Kasi, hindi po siya pwede sa relihiyon po ninyo. Alright? So, ang pork, hindi po pwede. So, samgyeopsal, which is made of pork, bawal po sa inyo. So, you don't eat it. So, samgyeopsal을 안 먹어요. So, you don't eat samgyeopsal. Yan. So, ganyan lang po kasimple. Pag mayroon pong an, bago mag-verb or adjective, it's just negating it. Okay, next. 가다, to go. 가요, in present tense. Pag sinabi natin, I will not go, hindi ako pupunta, paano ba? 안 가요. So, very simple. Lagyan mo lang ng an bago mag-verb. So, 안 가요. So, I not go. Do you go to the bank? Do you go to the bank? 은행에 가요? So, ang response ay hindi ako pupunta. 은행에 안 가요. So, very simple. Lagyan mo lang ng an, negative agad siya. So, not going, no? 하다, to do. In present tense, it's 해요. So, how do you say not doing? I'm not doing it. Hindi ko ginagawa. 안 해요. I'm not doing it. 안 해요. 안 해요. Next, 좋다, to be good. So, in present tense, it's 좋아요. It's good. So, how do you say it's not good? 안 좋아요. Not good. 안 좋아요. Very straightforward, no? O, last example pa. 예쁘다, to be pretty. Pag present tense polite po, it's 예뻐요. Pretty. So, if you say not pretty, edi 안 예뻐요. 잘했어요. Very good, guys. 안 예뻐요. Not pretty. Okay? So, that's all you need to do. Maglalagay lang po ng an bago ang verb to let us know negative na po siya or it's negated. More examples pa. What if? Meron po tayong vocabulary. Mga verbs po na nag-e-end sa hada. Kagaya ng 공부하다, to study. 일하다. Hindi ilhada na to study yan. Dapat work po ito. So, to work. Edit ko na lang. Yan. So, to work po dapat yan. Okay. Adjust ko lang po. Hi! Yan, isipin nyo na lang na wala pong error dyan, ha? Okay? So, 일하다, to work. 요리하다, to cook. 설치하다, to install. 좋아하다, to like, pero may asterisk. O, bakit kaya may asterisk? O, mamaya, explain ko, ha? So, 공부하다. These are examples of noun hata verbs, where if you separate, pag sineperate niyo po yung gongbu sa hada, si il kay hada, kay yuri kay hada, 설치 kay hada, lahat po sila mga nouns po sila. So, nouns. So, these are separated from hada, which only means to do. So, you are doing gongbu. You are doing il. You are doing yuri. You are doing 설치. So, yung hata, ibig sabihin po, to do. Alright? Pag naka-present tense na po sila, ang 공부하다 magiging 공부해요. 일하다, 일해요. 요리하다, 요리해요. 설치하다, oy, hala, ang daming error. 설치해요. 설치해요. Okay. Yan. So, 설치해요 in present tense. And that's si 좋아하다, 좋아해요. So, when you encounter noun hata verbs, may specific placement po ang an. Kung kita nyo po dito, noun, an, hata. So, kung nasaan po si hada, doon po sa kaliwa po niya ang an.
So you need to put an in between the noun and hada. So gongbu heyo, hindi po yan an gongbu heyo. It's actually gongbu an heyo because gongbu has an invisible object particle. Okay? So, gongbu space an heyo. So, optional po ito. May mababasa po kayo mga paragraph na merong rule, may ibang paragraph na walang rule. So, depende po sa kung sino yung nagsulat nyon. Pwede po na meron pong silang pwede naglalagay sila ng object particle, pwedeng hindi. So, nakadepende po yan sa author. Okay? So, dito, optional po si rule, kaya naka-parenthesis po siya. But, if ever na wala pong rule or object particle, it's just 공부 안 해요. 공부 안 해요. Not study. So, paano kaya si il 해요? Following the same pattern, nasan po kaya si an? Nasa gitna. 일을 or il 안 해요. So, basta si an right before 해요. So, 일 안 해요. Not work. So, how about 요리해요? Saan ba dapat? Correct! Nasa gitna po. Yes! 요리 안 해요. So, not cook. 요리 안 해요. 요리 안 해요. Not cook. So, how about 설치해요? Install. 설치 안 해요. Yes, 설치 안 해요. Not cook. Okay. So, si 좋아해요, saan po kaya ang an? Kung ang sagot nyo po ay 좋아안 해요, oh, I'm so sorry. So, wala po kayong points dyan. So, dapat po, 안 좋아해요. Hala, 선생님, yung mga example mo, puro gitna yung an. Tapos, dito kay 좋아해요, hindi po dito sa gitna ng jowa, tsaka heyo. Bakit naman? Okay, so I have to let you know, kaya may asterisk po ito, no? Kasi special po siya. Si 좋아하다, tsaka si 싫어하다, si to like and to hate, are not part of this group. Exception po ito. So, 좋아하다, yes, may hada po siya, pero si jowa po dito is not a noun. That's what makes it different. Jowa does not have a separate meaning from hada. Si 설치, meron. Si yori, meron. Si il, tsaka si gongbu, meron. Pag sineperate nyo po sila from hada, they can stand alone. Si jowa cannot stand alone. Si 싫어하다 din, si 싫어 also cannot stand alone because they are not nouns. Alright? So, 좋아하다 and 싫어하다 are not part of this group. Kaya pag kinonjugate nyo po ito into present tense, 좋아해요 and 싫어해요, the an, negative, is before 좋아하다 and before 싫어하다. Clear? Yes, 선생님. Okay. Thank you, my invisible students. Yung mga nanonood po dito sa YouTube, shout out po sa inyo. Thank you for watching sa YouTube channel ko. Okay. So, dito na po tayo sa similar grammatical expressions. Ano daw po ba ang pagkakaiba ng an tsaka mot? So, first, ang an at mot used in front of a predicate. Ano yung predicate po? Big word lang po ito. Ibig sabihin lang verb or adjective. Okay? Verb or adjective. So, action word or describing word lang po yan. So, verb or adjective, action or describing word to denote the meaning of the negative. Alam na po natin yan. So, negative po siya. But what is the difference of an and mot? So, si an, simple negation lang po. So, hindi mo lang siya gagawin. Hindi po siya maganda, hindi siya malaki, hindi siya masarap, hindi pupunta, hindi kakain, etc. So, puro hindi lang. Pero pag sinabing mot is not used in front of adjectives and indicates that the subject is unable to perform. So, i-highlight lang po natin ang ibig sabihin ng mot ay can't. Cannot. So, cannot lang po ito. Cannot. Yes, nagka-cursive si Sansing Nim. So, cannot po yan. Hindi yan canor. Cannot po. Cannot. So, pag mot, ibig sabihin can't do it. So, si mot is lack of ability. Dapat action word po yan. Because hindi po natin malalagay si mot sa mga adjective because adjectives are not actions.
only action words or verbs, pwede natin lagyan ng mot. So, for example, mot kayo. So, can't go. Pwede po yun. Pero pag sinabing mot yep poyo, cannot be pretty, ay hindi po pwede. So, it needs to be something where you can perform an action. Pero si mot is unable to perform that action. Okay? So, next, basahin lang po natin yung example po dito. 가고 싶지 않아서, translate ko po para sa inyo. Ay! yan. So, 가고 싶지 않아서, I don't want to go, I don't go. And second sentence, because I don't want to go, I can't go. Okay, so what's the difference? Bakit ito po ay tama, pero ito mali? Ayun, based dito sa example po natin. Because, 가고 싶지 않아. I don't want to go. Pag sinabi po kasing don't want to go, ibig sabihin, nothing is stopping you. So, wala pong obstacle na nandyan para hindi ka makapunta. Ayaw mo lang pumunta. So, an is okay. Kasi si an, on purpose, hindi mo gagawin. On purpose. Pero pag sinabing mot, inability po yun. Unable to perform. May sakit ka, may injury ka, may accident, etc. These are things na out of your control, kaya hindi mo magawa. Right? Kaya po, mot, can't. There is something stopping you from performing the action. Kasi nga, unable eh. So, hindi kaya. So, kung hindi mo kaya, then that means it's can't. Pero ang sabi niya, he does not want to go. Yung don't want to go, desire mo lang yun eh. Choice mo lang na ayaw mong pumunta. Ibig sabihin, kaya mong pumunta. Choice mo lang na ayaw mong pumunta. So, this sentence does not make sense. So, yan lang ang gusto niyang i-highlight po dito, that this sentence is grammatically wrong because of the intention. Grammatically wrong kasi yung subject o yung nagsasalita po nito are not matching their intention and their action. So, don't want to go pero can't go. Hindi po yan possible. Kasi desire lang po niya yun. Okay, next. 오늘은 안 추워요. Today is not cold. 오늘은 안 추워요. Ayan. So, today is not cold. Today, pag sinabing 못 추워요, ayan, grammatically incorrect po siya kasi hindi po pwedeng cannot cold. Grammatically wrong po talaga yon. So, today is not cold. Pwede. Because you're only negating the adjective. So, 오늘은 안 추워요. Today is not cold. 오늘은 못 추워요. Today I cannot cold. Hindi yan possible. No? Hindi po yan talaga pwede. So, hopefully, naintindihan na po natin ang pagkakaiba ng an tsaka mot. So, again, an, negation or negation of subject's will. So, ibig sabihin, choice mo. It's your choice not to do it. Pag mot, inability. So, not able to perform because of lack of ability or other reasons. At hindi po siya ginagamit sa mga adjectives, kagaya nito. Cannot used with adjectives. Alright, so ito na, page 167, final activity para sa negation and, kung gusto nyo pong gawin ang activity po na ito, please pause the video para magawa nyo ang activity before I share the correct answers. So I'll give you 5 seconds, guys. 5, 4, 3, 2, 1. Sure ka na ba? Baka ma-spoil kita. Ito na po. Page 167, number 2, 그림을 보고. Ay, wala pong picture. Sabi niya, 그림을 보고. Pero ito, 보기처럼. So, just like 보기, just like the example, wala naman tayong 그림, wala naman tayong example na picture. Wala nang picture. 보기처럼. Just like the example, 대화를 완성하세요. So, complete lang natin ang conversations po nila.
Okay, let's look at 보기. 보기를 봅시다. 불고기가 매워요. Is the bulgogi spicy? Sabi ni Na, 아니요. 안 매워요. Ayun. So, dito nyo po kukunin ang verb or adjective niya at gagawing negative or negation. Okay. So, start tayo sa number 1. 일요일에 회사에 가요? 아니요. 회사에 안 가요. So, ito po ang verb natin si 가요. So, 가요, if you want to say not go, before 가요 dapat. 안 가요. So, 회사에 안 가요. No, I'm not going to the office or I'm not going to the company. Number 2, 아이스크림을 좋아해요? Do you like ice cream? 아이스크림을 좋아해요? 아니요. Saan ba natin nilalagay si Anne? Do you remember? 아이스크림을 안 좋아해요. Yeah, so 좋아해요. Hindi po yan had a verb, right? So exception po ito dapat before. 좋아해요. So 안 좋아해요. 아이스크림을 안 좋아해요. I don't like ice cream. Next, 다음은 3번, number 3. 아침을 먹었어요? Did you eat breakfast? Kumain ka ba ng breakfast? Na. 아니요. So, saan po natin ilalagay? Si Ann? bago mag먹었어요. 맞아요. So, 아침을 안 먹었어요. 아침을 안 먹었어요. So, no, I did not eat breakfast. Ayan. So, before the verb. Always remember, before the verb or before the adjective. Last, number 4. 어제 운동했어요? 어제 운동했어요? Did you exercise yesterday? Saan ba natin ilalagay si Ann? Think about it. Saan ba dapat? So, 아니요. 운동 안 했어요. Okay. So, sana naalala nyo po na 운동하다 is part of the 운동 or so, part of the noun hada verbs. So, pag sineparate po natin si undong kay hada, undong means sports and exercise. So, stand alone po si undong because it's a noun. So, undong space hada, doon po sa gitna ng undong at hada ang an. So, undong ul, pwedeng undong을 안 했어요 or undong blank space an space 했어요. So, either or correct naman. So, pwedeng may particle, pwedeng wala. Okay. Yay! Yan na po ang final activity natin. Kamusta naman po ang paggamit ng an? Naintindihan po ba natin ang usage po ng negation an? Hopefully, nagets naman po because now, you are able to expand your sentences. Pwede na po tayo magsabi na, ay, hindi ako pupunta, hindi ako kakain, hindi ako magbabasa, hindi ako manonood. Hindi. So, all about yung choice mo na hindi mo gagawin, you can definitely put an before the verb. So, don't forget to subscribe dito sa Cami Teaches Korean. Thank you so much for your patience. Thank you for waiting for updates dito sa aking channel. At maraming salamat din po sa mga nag-subscribe, sa mga nagfa-follow sa aking Facebook page and also continuously supporting my channels and also my social media. Kasi gusto ko po talaga na maka-reach po sa ibang aspirant, sa ibang Filipino na gusto pong matuto ng Korean for their dreams, no? Para sa pangarap, 'di ba? So, thank you so much. Maraming salamat po. And hopefully, I'll see you guys sa next video ko po. Ayun. So, maraming salamat ulit. 여러분, 감사합니다. 다음에 봐요.